pleasant and blissful day to one and all. To honor the hard work and sacrifices of our learners, parents, and teachers, Canarem Elementary School proudly presents its virtual graduation ceremony for this school year 2020-2021 with the theme Strengthening the Quality of Education amid COVID-19 pandemic. This COVID-19 pandemic has really changed everything around the world. From our basic routinary way of living, the celebration of big events like the graduation program has suddenly shifted to new normal. However, this will not be the reason for not celebrating the graduation ceremony of our children, where graduation day marks the end and the beginning of a journey, and for the first stage of achievement and beginning of the next chapter of challenges of being a student. Graduation is the culmination of all the hard work and years of study. It is the day when pupils can say, "I've done it." It is a milestone in their life. Ladies and gentlemen, the processional. The processional is headed by our superb Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozo, our competent two assistant Schools Division Superintendent, Dr. Armando C. Carino, and Madam Maria Selena L. Vega. Our diligent Chief Education Supervisor in School Governance and Operations Division, Dr. Noel L. Linsal. Our outstanding Chief in Curriculum Implementation Division, Dr. Paulino D. Dipano. Our Dynamic Area Supervisor, Madam Dalen I. Roy. Our dedicated and charming Public Schools District Supervisor, Dr. Elsa F. Aguilar. Our very own Municipal Mayor, Honorable Christian Tel A. Yap, with the Sangguniang Bayan members of Victoria. Our ever-supportive barangay officials, spearheaded by Barangay Captain Leonardo B. Abaya. Our smart and hardworking school head, Madam Marilyn G. Olivo. Our highly competent and deeply motivated members of the Canarem AS teaching staff. The General Parents Teachers Association officers, headed by Mrs. Elvie B. Aguilar, and this year's candidates for graduation. Let us show respect to our national flag as we sing our Philippine national anthem. Please stand. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, kailas na sinanalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Upang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigiw, sa nagataktulog sa simoy at sa langit ng bagaw, ay hinatang tulakaw,
At this moment, let us all be in solitude as we acknowledge God's presence through a prayer to be led to us by Camille S. Sagun with honors. Tayo muna ay umupo at dakit natin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin para sa aming araw ng pagtatapos. Salamat po sa pagpatnubay sa amin sa kalakasan ng mga katawan na kung saan malayo kami sa anumang sakit o karamdaman. Salamat din po, Ama, sa mga bilayang pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw. Ama, hinihingi po kami ng kapatawaran sa aming mga pagkamasala, intentional man o hindi sinasadya. Kami po ay may kinakaharap na pandemya ngayon, kaya hingin ko po, Ama, nagabayan mo kami lagi at di kayo sa anumang kapahamakan at huwag mo po kami papabayaan. Diyos, Ama, naway pagpalain mo ang aming mga magulang at aming mga guro na humuhog ng aming kaalaman. Gayon din ang aming nagbigay ng tulong upang matutunan ang aming mga pangangailangan sa aming pag-aaral. Itinataas po namin sa inyo lahat ng parangal at papuri. Ito po ang aming saming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. May we put ourselves in the spirit of patriotism as we listen to our regional hymn, division hymn, and municipal hymn. Ang ningning ng tagumpay ko'y di magmamali. John
ka-Victoria, na bayang puno ng saya. Mayaman man o mahirap, dito'y puno ng pag-asa. Sa lahat ng pagsubok, di baya'y subok na. Taas noo kahit kanino, tayo'y laging una. Di kayo dito sa aming bayan, gagawin namin lahat ang makakaya namin, makapagbibigay ng tuwa ang layunin namin sa bayan namin, matahimik, mahuna, Victoria. Ilalang pagkain namin, pinuyat at kaskaron, buong pusong ipatitikim, at tiyak kahanap-hanapin, magsasakay pinagmamalaki, kasipag ay katangi-tangi, produktong tubo, mais at palay, sagana sa aming bayan. Hindi kayo dito sa aming bayan, gagawin namin lahat ang makakaya namin, makapagbibigay ng tuwa ang layunin namin sa bayan namin, matahimik, mahuna, Victoria. Manguna, Victoria. An opening message will be rendered to us by our hardworking and dedicated School Principal 2 of Canarem Elementary School, Dr. Marilyn G. Olivo. Sa ating tagapamanihala, Ginoong Ronaldo A. Pozon, ang ating dalawang Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Armando C. Capili at Ginang Maria Celina L. Vega, ang ating Chief Education Supervisor and School Governance and Operations Division, Dr. Noel L. Insao, our Chief and Curriculum Implementation Division, Dr. Paulino D. Dipano, ang ating taga-Masid Pampurok, Ginang Elsa F. Aguilar, ang ating punong bayan, Ginoong Christian Tel A. Yap, at ang buong Sangguniang Bayan, members ng Victoria, ang ating mga barangay officials sa pangunguna ng ating kapitan, Ginoong Leonardo B. Abaya, mga PTA officers sa pangunguna ni Ginang LV B. Pagbilao, mga kapwa ko guro ng Canarem Elementary School, mga minamahal po namin mga magulang na laging nariyan na nakaantabay sa kanilang mga anak, mga magsisipagtapos ngayong araw na ito, sa aming mga bisita, at sa lahat ng mga nanonood sa ating FB livestream at nandito sa ating platform, na imbag nga bigat kada kayo aming apo nga awan tilabas. Good morning po. Mabunga at makabuluhang pagtatapos, Batch 2021. Tayo ay nangagtipon sa isang mahalagang bahagi sa pag-aaral ng ating mga anak. Batid ko ang kagalakan ng bawat magulang at mga mag-aaral, maging ang mga guro na walang sawang sumusubaybay
at handang tumulong sa paaralan para sa ikagaganda ng pag-aaral ng mga bata. Tunay nga at nararapat na magsagawa ng ganitong pagkilala sa mga katangi-tanging resulta ng isang taong pagpapagal. Mas lalo pang mahikayat ang mga mag-aaral na magsumikap upang maabot ang rurok ng kanilang mga ambisyon. Ang ating mahalagang gampanin bilang mga tagapagtaguyod ng kaalaman at ng kagandahang asal ay magpalabas ng positibong pananaw at gawain upang magsilbing ehemplo sa ating mga anak o mag-aaral. Ating ugaliing maging mapagbigay ng mga papuri sa mga pagpapagal ng ating mga mag-aaral upang mas higitan pa nila ang kanilang ipinamalas na talino at talento sa darating pang mga araw. Sa kabila ng pandemya na kinakaharap natin ngayon, walang puknat ang pagpapanday ng kagawaran ng edukasyon kasama ang paaralang elementarya ng Canarem sa mga programa at proyekto nito upang matiyak na tuloy-tuloy ang pagbabahagi ng kalidad na edukasyon para sa ating mga mag-aaral ngayong new normal. Ang tagumpay ng Basic Education Learning Continuity Plan ay makakamit lamang sa pagtutulungan ng DepEd at ng mga stakeholders nito. Sa aming mga anak na magsisipagtapos, isang maalab na pagbati sa inyong pagtatapos at mga award na tatanggapin ngayong araw na ito. Naway, mas higitan pa ninyo ang mga nagawa ninyo sa taong ito. Lagi kayong manalig sa inyong mga kakayahan at lagi kayong sumunod sa mga guro at mga magulang. Gawin ninyong inspirasyon ang karunungan at karanasan na inyong natutunan sa paaralan. Positibo kami na malayo ang inyong mararating at amin ang karangalan na kayo ay mapaglingkuran. Pahalagahan at mahalin ninyo ang inyong mga magulang. Saksi kami kung paano nila nais kayong dulutan ng mainam na kinabukasan at palagiang kaming sumasaludo sa kanilang di nagmamaliw na pag-ibig para sa inyo. Nasasabik kaming makita kayo sa hinaharap, kaisa at katuwang sa pagpapayabong ng ating pamayanan at bansa. Sa kabilang dako, kayo mga anak, ang nagsisilbing perlas ng ating sinilangan. Sa ating mga magulang, higit ang aming pagbati sa inyong walang kapaborang suporta sa inyong mga anak. Ating pang pag-ibayuhin ang pagsuporta sa paaralan at sa ating mga anak. Mabuti ang Diyos at ibibigay niya ang tagumpay sa mga hindi sumusuko sa hamon ng buhay. Maraming salamat sa lahat. Aking formal na binubuksan ang programang ito. Napakaganda ng buhay. Napakasarap mabuhay. Congratulations! Thank you very much, ma'am. And now, let us listen to Aleja May A. Tafalia with honors for her welcome address. Sa ating Schools Division, Superintendent Ginoong Ronaldo A. Pozo. Sa ating tagamasid Pampurok, Ginang Elsa F. Aguilar. Ginoong Christian Tel A. Yap, ang ating punong bayan at ang buong sangguniang bayan, members ng Victoria. Ang ating mga barangay officials sa pangunguna ng ating kapitan, Ginoong Leonardo B. Abaya. Sa minamahal po naming magulang at sa mga kapwa ko magsisipagtapos, magandang umaga po sa ating lahat. Sa Jeremias 29:11, sinabi ng Diyos, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, mga plano na paundarin ka
at hindi ka saktan. Mga plano na bigyan ka ng pag-asa at hinaharap. Para sa karamihan sa atin, ang 7 taon ng maagang pagpasok sa paaralan, ang matunog na tinig ng mga mag-aaral na umaalingaw sa mga pasilyo, ang mga nakakatuwa at nasasayang pagdiriwang sa ating paaralan, tulad ng pagdiriwang sa buwan ng wika, intrams, panahon ng pagsusulit, araw ng pagbibigay ng card, pagdiriwang ng araw ng pamilya, pang-araw-araw na klase, kasama ang minamahal naming mga guro, at maging ang pagkakaibigan. Lahat ng ito ay lumilipas, ngunit ang mga gandang alaala ay laging mananatili. Ngayon ay isang araw ng pagdiriwang, isang pagkilala sa aming mga nakamit at natagumpay. Paggunita kung paano tayo nagpagal, nagsunog ng kilay na tamasa ang aming mga karangalang nakamit sa pamamagitan ng tulong at patnubay ng aming mga magulang. Ang di mapapantayang pagsusumikap ng aming mga guro, sa wakas, naabot na namin ang aming unang layunin. Kaya sa sandaling ito ng pagdiriwang, kung saan kinikilala ang mga nagawa at ang karangalan ay ibinibigay sa kung kanino ito nararapat. Isang karangalan po na i-welcome kayong lahat sa isa pang matagumpay na pagdiriwang ng pagtatapos sa Canarem Elementary School. Maligayang pakikiisa sa araw ng aming pagtatapos dito sa Canarem Elementary School para sa taong panunuruan 2020-2021. Congratulations po sa ating lahat, mga kapwa ko magsisipagtapos. Pagpalain tayong lahat ng Panginoong Diyos. Magandang umaga. Thank you, Aleja, for that warm welcome. Today's affair is not complete without the greetings and messages from the higher-ups. Let us now listen to our Secretary of Education, Madam Leonor M. Briones, our Regional Director, Dr. May B. Eclar, our Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, our Public Schools District Supervisor, Dr. Elsa F. Aguilar, and our very own Municipal Mayor, Honorable Christian Tel A. Yap, to be played respectively. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic
for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next.
but you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and
Perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. The school year 2020-2021 will forever be etched in the minds and hearts of every Filipino learner as the time when education took a drastic change. The classroom suddenly was no longer the physical structure in the school, but the virtual platform on the internet or a learning space at home. Teaching did not include anymore the chalk and the blackboard, but distance learning activities like online classes, radio and TV-based instruction, and self-learning modules. And yes, the teacher was not only limited to sir and madam, but it also meant the learners' parents and guardians at home. COVID-19 has definitely changed the landscape of the teaching and learning process. Yet, with our collective resolve and resiliency, which is uniquely Filipino, we vowed not to let this pandemic stop us from making learning happen, from ensuring that our children get an education. Through the DepEd Basic Education Learning Continuity Plan, we operationalized and concretized our vision and mission that our pursuit of quality education must continue
despite the pandemic. My dear graduates, completers, and academic awardees of school year 2020-2021, you are the products of this unique period in our nation's education history when we were faced with a tremendous challenge in our learning delivery. Difficult as it may be, you still managed to survive and overcome the hurdles and obstacles owing to your adaptability and creativity. This alone makes you winners, game changers, and trailblazers. To our school leaders, teachers, parents, and other stakeholders who continue to brave the imminent danger posed by the COVID-19 virus to their health and their lives every day, just to make sure that our children do not stop from learning, you are the unsung heroes and frontliners of DepEd's mantra of Sulong Edukalidad. Our dear partners in education who have given immense support to our schools, we did not only push through with the school year. We made sure that our children receive quality learning in the face of these trying times. Strengthening the quality education amid the COVID-19 pandemic is not simply about the use of various distance learning delivery modalities. It speaks about the essentials that you continuously embody, such as your generosity and dedication for education. To encapsulate it in one word, it speaks about our common goal to provide the learning opportunities for our children amidst these trying times. Many years and decades from now, our dear batch 2020-2021, when you will look back at this day of your graduation, completion ceremony, or recognition day, you will most certainly remember it with the most unique memory. For one, your day will probably be recorded in perpetuity because it happened in a virtual ceremony. Please do not look at this as a scarcity, but rather as a living testimony of your ability to rise above any adversity. Congratulations, and may God continue to bless and guide you. My congratulations to the graduates of Batch 2021. It is with great pride and honor that I join you, dear graduates, your parents, and your loved ones in this momentous event of your life, celebrating the completion of your basic educational journey, whether it be in elementary, junior high school, or senior high school. With the theme Strengthening the Quality of Education Amidst the COVID-19 pandemic, the school year has been extraordinary and very challenging that truly forced the educational system to deviate from the conventional and usual manner of teaching and learning methodologies wherein teachers and students come to the classroom, to the school, for the face-to-face classroom dynamics to a distance learning modality using various platforms such as digital online, digital offline, modular, and the use of radio and television-based instruction. This temporary departure from physical classes to distance learning modality reduced the competences to arrive at the most essential learning competences in order to be responsive to the adverse effects of the new learning modalities and ensuring that quality of education remains valid and reliable. Given these conditions on how you drank knowledge from the fountains of your alma mater through your teachers, it is my fervent hope that all the wisdom you imbibe shall guide you as you journey towards your future life, especially designed only for you. Seize the moment
and find yourself a niche in this world. It is my prayer for your success, dear Batch 21, and be the future torch to light our ambiguous, uncertain, and challenging world that we are all in now. Come back soon, my dear students, to your alma mater, and we wish to see you shine brightest among the rest of the stars. God bless you all, and congratulations to all. Binabati ko kayo, mga mahal kong nagsisipagtapos sa taong panuruang 2020-2021. Mga anak, kayo ay kabilang sa natatanging nagsipagtapos sa panahon ng isang pandemya. Sa kabila ng nakaambang panganib, sinuong ng inyong mga guro, punong guro, ng inyong mga magulang, tagapag-alaga, mga volunteer na magulang, at ating mga nanunungkulan upang maibigay ang edukasyon na ligtas para sa inyong patuloy na pag-unlad. Nabatid ko sa pamamagitan ng mga videos, mga conversations gamit ang messenger, text, call, at iba pang online platforms, at sa pagsasagawa ng home visitations ng inyong mga guro, ang pagpapakita ninyo ng interes, husay at pagsisikap sa pag-aaral, maliban sa mga outputs ninyo gamit ang inyong modules. Hindi man ninyo naranasan ang tradisyonal na pagtatapos na face-to-face, na kasama ang inyong mga kaklase, mga magulang, mga panauhin at mga guro. Pero ang inyong pagtatapos sa araw na ito ay may susulat sa kasaysayan. Natapos ninyo ang ika-6 na baitang na may baon na pagkatuto sa pagharap ng buong tapang na may katatagan ng isip, may determinasyon, lakas ng loob at pagiging positibo sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Taos-puso po kaming nagpapasalamat sa lahat ng nagbukas palad, sa walang sawang tumutulong sa paaralan at sa aming mga mag-aaral sa kanilang paglalakbay tungo sa pagkamit ng kanilang mga pangarap. Kasama po kayo sa selebrasyong ito. Bagamat hindi pa po lubos na natatapos ang panganib na dala ng COVID-19, bagkus dito po natin nakita kung papaano nagtulungan at nagmalasakitan ang bawat isa para may pagpatuloy po ang pag-aaral ng ating mga anak. Hindi po naging balakid ang pandemya sa pagpapatuloy ng kanilang pag-aaral. Dalangin ko sa ating mahal na Panginoon ang kanyang patuloy na paggabay, pagbibigay ng magandang kalusugan at kaligtasan upang mapagtagumpayan ninyong lahat ang inyong minimithi sa buhay. Huwag ninyong kalilimutan ang inyong paaralan, mga naging guro na naging bahagi sa inyong paglalakbay tungo sa katuparan ng inyong pangarap. Muli, ang aking taus-pusong pagbati sa inyong pagtatapos at pagsaludo sa inyong mga magulang at mga guro sa kanilang natatanging papel na ginampanan sa paghahatid ng dekalidad na edukasyon sa panahon ng pandemya. Pagpalain po daw tayo ng ating mahal na Panginoong Diyos. Isang pagpupugay at taus-pusong pagbati po ang aking ipinapahatid sa lahat ng nagsisipagtapos ngayong taong 2021. Nais ko pong batiin ang mga magulang sa kanilang walang sawang pagsasakripisyo, pagtsatsaga at pagtataguyod sa inyong mga anak. Nais ko rin pong pasalamatan ang ating mga guro sapagkat malaki po ang naging papel na ginagampanan nila bilang pangalawang magulang
at gabay upang makamit ang ating inimithing tagumpay ng kanilang mga estudyante. Alam po nating lahat na hindi naging madali ang kanilang naging paglalakbay upang makamit ang tagumpay na ito. Sa kabila po ng patuloy nating hinaharap na hamon ng dulot ng pandemyang ito, ay patuloy din po tayo na umaasa sa paggabay at biyaya mula sa Poong May Kapal. Sa ating mga magsisipagtapos, nais ko pong mag-iwan ng 3 salita: pangarap, pag-asa, at pagtatagumpay. Pangarap. Ang pangarap ay siyang nag-uudyok sa isang individual na magkaroon ng direksyon ang kanyang buhay. Naway ay patuloy kayong umaksyon upang makamit ang iyong pangarap sa buhay. Pag-asa. Sa pagkamit ng inyong mga pangarap, hindi mawawala ang mga pagsubok at hamon na susubok sa inyong katatagan. Ating pagkatandaan na andyan ang tulong ng Diyos upang malampasan ang iyong pagsubok at magbibigay ng pag-asa sa bawat araw. Basta maniwala kayo sa inyong sariling kakayahan. Pagtatagumpay. Ang tagumpay sa ating buhay ay makakamit natin kung tayo ay patuloy na magsusumikap at lalaban sa buhay. Naway magpatuloy po kayo sa inyong mga pangarap, dala-dala ang pag-asa na nagmumula sa may kapal upang makamit ang tagumpay ng iyong minimithi. Muli, maligayang pagtatapos po sa aming minamahal na mag-aaral Batch 2021. Mabuhay po kayo! And now, ladies and gentlemen, we are about to witness virtually the main highlight of today's event. To do the honors of presenting this school year's candidates for graduation, we have our very own school principal, Madam Marilyn G. Olivo. Good morning to everyone. To Dr. Ronaldo A. Pozon, Schools Division Superintendent of DepEd Tarlac Province, I have the honor to present to you the candidates for graduation for school year 2020-2021. 18 male and 18 female, with a total of 36. They have satisfactorily completed the academic requirements of the K-12 curriculum as prescribed by the Department of Education. I, Marilyn G. Olivo, Principal 2 of Canarem Elementary School, strongly recommends the confirmation of their graduation. And now, let us witness the acceptance and confirmation of candidates for graduation by our school's Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon. Good day, completers for school year 2020-2021. I, your school's Division Superintendent of DepEd Tarlac Province, and by virtue of the authority vested upon me by the Department of Education, and upon the recommendation of your principal, I now confirm your graduation. Congratulations again, and God bless you all. Being declared graduates would not be complete without receiving certificate. It is the symbol of excellence and passing all the requirements of the elementary education. So, let us proceed for the highlights of today's affair, the distribution of diplomas. May I now request the grade 6 advisors, Madam Concepcion T. Briones and Sir Benny T. Marquez, to do the honor. Ang mga magsisipagtapos sa taong panuruan 2020-2021. Grade 6, Masino. Lalaki, John Lloyd K. Abaya.
Michael A. Arcilia, Julian A. Bitonio, J.M. M. Gambito, Ethan B. Jamila, Christian Jacob M. Lucero, Reynold C. Mariano with honors, John Carlo M. Roqueta, Rico J. M. Tubo, babae, Ashley C. Cabalona with honors, Jessamine S. Carlos, Katrina O. Diaz, Franz Joycel D. Galieto with honors, Precious Ira D. Lantano with honors, Leia Joy M. Levantino with honors, Camille S. Sabun with honors, Rowelyn D. Salazar with honors, Jessica B. Tumamaw. Ang mga magsisipagtapos sa taong panuruan na 2020-2021. Grade 6 maasahan. Xavier A. Abaya, Gerald A. Alvaro, Dave B. Astrero, Adrian O. Benavides, Christopher A. Galdones, Gerald S. Galdones, Ken S. Malate, John Mark A. Rigor, Ulysses S. Valdez, babae, Jasmine S. Abaya, Rachel M. Aglibot with honors, Jennifer B. Benavides, AJ B. Blanco, Carla T. Gumanggi, Cheska Ivy R. Libunaw, Jilen Kyle R. Pasqua with honors, Michelle B. Pumarca with honors, Alejame Itafalla with honors. At this moment, let us hear the words of gratitude and thanksgiving from Reynold C. Mariano with honors. Sa aming matalinong Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, sa aming masigasig na tagapagmasid, Pampuro, Dr. Elsa F. Aguilar, sa aming puting punong guro, Madam Marilyn G. Olivo, mga guro, mga magulang, kapwa ko magsisipagtapos, at sa lahat ng nanonood, isang maganda at mapagpalang araw sa ating lahat. Parang dahon na kay bilis na lagas sa tangkay ng panahon, ang 7 taon na aking iginugol sa paaralang ito. Akin pang naalala nang unang tumatak ang aking mga paalito. Noong hiyatid ako ni mama ko ay ayaw kong bumitaw sa mga kamay niya. Natatakot ako dahil di ko alam ang gagawin ko sapagkat unang araw na mahiwalay ako nang maghapon sa aking mga magulang. Pero ngayon, narito ako
at magbibigay ng pasasalamat sa inyong lahat. Sa araw na ito ay aming tatanggapin ang aming diploma sa patunay na kami ay magsisipagtapos sa unang bahagdan ng aming pag-aaral. Alam ko, hindi pa rito nagtatapos ang aming pakikibaka sa larangan ng edukasyon. At marami pa kaming mararanasan at matututunan sa mga susunod na taon. Ni sa hinagap ay di ko naisip na mangyayari ang pandemyang kinakaharap natin ngayon. Ang ating buhay ay dagliang binago ng sitwasyong ito. Kasama na rito ang paraan ng aming pag-aaral bilang isang mag-aaral. Naging hamon para sa amin ang pag-aaral sa pamamagitan ng modular distance learning at radio-based instruction. Ngunit maipagmamalaki namin na kami ay natuto at matagumpay naming nalagpasan ang hamon ito. Malungkot nga lang isipin na ang aming pagtatapos ay sa paraang virtual. Dahil sa ating kinakaharap na pandemya, naroon naman po ang tuwa dahil naitaguyod namin ang aming pag-aaral ngayong taon na ito. Ang tema ng ating pagtatapos na kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, ay magsilbisa ng inspirasyon para sa atin na gawin ang lahat ng ating makakaya upang makamit ang dekalidad na edukasyon sa lahat ng pagkakataon. Sa mga kapwa ko mag-aaral, kailangan nating pagtuunan ng pansin ang higit na pagkatuto, di lamang doble, kundi triple. Lahat ng paraan na makadadagdag sa ating kaalaman ay ating gawin upang mas lalo nating mapaunlad ang ating natutunan mula sa ating mga guro. Sa pagkakataong ito, nais kong pasalamatan ang paaralang elementarya ng Canarem sa pangunguna ng aming masipag na prinsipal, Madam Marilyn G. Olivo, sapagkat hindi ninyo kami pinapabayaan at siniguro ninyong naibahagi sa amin ang dekalidad na edukasyon ngayong panahon ng pandemya sa pamamagitan ng mga programa at aktibidad ng paaralan na lubos na nakatulong po sa amin. Maraming salamat din po sa aming mga naging guro sa 7 taon naming pag-aaral sa SES. Sa aming advisor, Madam Concepcion T. Briones, at sa aming mga subject teachers na sina Madam Gemma E. Juliano, Sir Benny T. Marquez, Sir Ronel P. Mariano, at Madam Maribel P. Valdez. Maraming salamat po sa walang sawang paggabay upang mapanday ang aming kaalaman at karanasan. Sa aking mga klase at kaibigan na naging parte ng aking pag-aaral, natuwang ko sa kasayahan at kalokohan kung minsan. Maraming salamat sa mga karanasan at alaala. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa aking magulang na matyagang nagtuturo sa akin sa bahay at nagpapasyensya sa aking kakulitan, sa mga taong nagbigay ng tulong at suporta sa ating paaralan upang mapunan lahat ng pangangailangan namin ng mga mag-aaral. At higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos, sa Kanyang walang sawang pag-antabay sa akin sa araw-araw. Itinataas ko sa Kanya ang lahat ng papuri. Makakaasa po kayo na ang lahat ng aking natutunan ay dadalhin ko saan man ako magpunta at magiging sandata ko para sa aking higit na pagkatuto at sa mga hamon sa buhay. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Finally, it's time for the harvest. Today, you'll be witnessing the awarding of medals and certificates to our Academic Excellence Awardees. Congratulations, graduates, and of course, to their loving and proud parents.
At this juncture, shall we watch the graduates a video presentation of their graduation song entitled Ngayon Pa Lang, Tagumpay Ka Na. Nananaginip na palang araw ay maging katulad mo, magbigay ng dangal sa bayan ko at sigla sa buong mundo, ipagkakapuri ng magulang ko. Minsan ako'y nangarap tulad mo, kay palad ko't maagang nabatid ang totoo. Dapat lang magtiwala ng lubos sa sarili't husay mo, ibigay lahat ng makakaya mo.
Let us lend our ears for the closing remarks to be rendered by our very own school head, Madam Marilyn G. Olivo. Muli, isang mapagpala at makabuluhang araw sa ating lahat. Narating na natin ang pagtatapos ng ating programa sa araw na ito. Naway, nakapagbigay itong araw ng inyong pagtatapos ng inspirasyon at tibayong motibasyon na magpatuloy pa sa pagmalas ng talino at talento. Hindi ito ang pagtatapos ng pag-aaral. Ito ay pagsasara lamang ng isang yugto ng buhay tungo sa mas mahalagang papel sa kinabukasan. Sa ating mga mag-aaral, baunin ninyo ang inspirasyong aming ipinagkaloob ngayong araw na ito upang magpatuloy na gumawa ng mabuti. Kayo ang kinabukasan ng Pilipinas. Kung kaya't marapat na punuin ninyo ang inyong mga sarili ng armas sa pamamagitan ng mga kaalaman, kasanayan, at magandang asal na ibinahagi ng inyong mga guro at mga magulang. Magpatuloy kayo sa inyong naumpisahan. Huwag ninyong sayangin ang inyong oras at panahon sa mga bagay na hindi nakakatulong upang kayo ay magkaroon ng magandang kinabukasan. Naniniwala ko sa inyong kakayahang makahulagpas sa kasanayan, maging pilas ng nagdaan. Huwag manatili sa pagkakalinsad o sa pait ng kapalaran. Bagkus, gamitin itong tuntungan upang mangarap at maniwalang may mainam na bukas na sa inyo ay kumakaway sa hinaharap. Huwag ninyong aksayahin ang mga panahong nakalatag sa inyo ngayon. Manapay, samantalahin ito sa pagpapabuti ng pagkatao at pagpapaunlad ng kabuhayan. Malaking bahagi sa buhay ng taong nagtatagumpay ang bawat hampas ng unos, isama pa maging panlalait ng karamihan. Ngunit, niyayakap ko kayong magpakatatag, manalangin at magpatuloy sapagkat tinatahak ninyo ang tumpak na landas tungo sa minimithi ninyong mga napatunayan. Kailanman, hindi binibigo ng Diyos ang sa Kanya'y lubos na nagtitiwala. To the DepEd Tarlac Province, municipal and local officials, PTA officials, teachers, and parents, lubos ang aming pagtanaw ng pasasalamat sa inyong lahat na naging aming katuwang pagsiguro ng kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at mga magulang sa ganitong sitwasyon. Ang nag-uumapaw na suporta na ito ay naging daan upang mapagtagumpayan natin ang taong panuroang 2020-2021. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa ating paaralan. Sa pagtawid sa new normal, kayo po ay aming nakasama sa hirap at ginhawa. Kayong lahat ang naging susi upang maibahagi ang kalidad na edukasyon para sa ating mga mag-aaral. Atin pong panoorin ang aming inihandang video presentation tungkol sa best practices at accomplishments ng ating paaralan sa taong panuruan 2020-2021. Isang maganda at mapagpalang araw sa ating lahat. Ang Canarem Elementary School ay patuloy sa pagbabahagi ng edukasyon ngayong new normal. Kaya masigasig na nagsagawa ang mga guro at stakeholders ng paaralan ng mga best practices
upang matiyak na tuloy-tuloy ang kalidad na edukasyon para sa ating mga mag-aaral. Learning never stops at Canarem Elementary School. Sulong Edukalidad. Sa pagsikat ng araw, may dalang bagong pananaw. Naririnig mo bang busina? Palapit na ang pagbabago. Sama na, halika na. Go Education. May bagong paraan, mas madaming paaralan. Si teacher mas suportado, estudyante mas natututo. Trabaho tagumpay ang pupuntahan. Wow! Go Education. Sakay na't makiisa, sabay na hindi kaya kung wala ka. Lumalakas na ang busina, palapit na ang pagbabago. Sama na, halika na. Go Education. May bagong paraan. Go Education. Paaralan. Go Education. Mas suportado. Go Education. Mas natututo. Go Education. Trabaho tagumpay ang pupuntahan. Wow! Go Education. Go Education. Go Education. Sa pagsikat ng araw, may dalang bagong pananaw. Naririnig mo bang busina? Palapit na ang pagbabago. Sama na, halika na. Go Education. May bagong paraan, mas madaming paaralan. Si teacher mas suportado, estudyante mas natututo. Trabaho tagumpay ang pupuntahan. Wow! Go Education. Sakay na't makiisa, sabay na hindi kaya kung wala ka. Lumalakas na ang busina, palapit na ang pagbabago. Sama na, halika na. Go Education. May bagong paraan. Go Education. Paaralan. Go Education. Mas suportado. Go Education. Mas natututo. Go Education. Trabaho tagumpay ang pupuntahan. Wow! Go Education. Go Education. Go Education. Sa pagsikat ng araw, may dalang bagong pananaw. Naririnig mo bang busina? Palapit na ang pagbabago. Sama na, halika na. Go Education. May bagong paraan, mas madaming paaralan. Si teacher mas suportado,
Sakay na't makiisa, sabay na hindi kaya kung wala ka. Lumalakas. Audio Jungle. Nagpapasalamat po ako at sana po ay patuloy po ninyo kaming suportahan upang may pagpatuloy natin ang maayos na pamamahala sa ating paaralan. In behalf po of Canarem Elementary School, ang aming pong taus-pusong pasasalamat. Muli, magandang araw sa bawat isa. Pagpalain tayo ng ating Panginoon. The teachers and the school children of Canarem Elementary School recognize with heartfelt gratitude and felicitations the sacrifices and support of the municipal, barangay, and PTA officials and members, school patrons and donors in making the 2021 graduation ceremony a great success and in the realization of various projects. Thank you very much. Congratulations, graduates, and to your proud parents. Go forth, grow, and be successful. A philosopher once said, "Success is not a failure. Failure is not fatal, but it is the courage to continue that counts." We couldn't be more grateful to everyone involved. Our teachers, parents, donors, and stakeholders for your unwavering support. May the Almighty Lord bless you 1,000-fold. We hope that you can join us in another projects next year and continue to help us in maintaining and improving other programs and projects of the Department of Education in forwarding the delivery of sustainable and quality education. Good day and God bless us all.